What's up, good no mga kamamba? So nandito na naman kami ngayon. Hinihintay namin si Cris dito. Oh, Kuya JayB. Mukhang nalason tayo sa Gilmore ah. Hindi naman, maliit lang na bawas sa akin. Ayo. Kagabi. Ayoko, nalason ako kagabi. Oh, mamaya makikita ulit natin mag-build tong si Kuya JayB. Back to back. Ganyan kalupit yan. Tapos bukas, mayroon ulit yan dalawa. Fully book yan. Kaya yung mga magme-message, sabihan nyo kami ng mapa-schedule kayo kay Kuya JayB. Lalagay ko sa description yung number niya. Oo, talaga dyan. Hindi mas maganda. Mas tipid sa Oriente. Yung sa akin ba? Nasa 95 yun. Mas tipid. Hindi mas mahal pa rin ba? Ay, hindi, ba sa'yo? 27? Oo, X. Hindi, mga 105 din yata yun eh. 115. Ay, sa akin pala yung 95. Tataka na. JayB. Ano po, Mamba. Whiten May scroll maliit doon? Ano ba? Screwdriver maliit meron ka? Mga ganyan. Yung maliit yung ulo? Wala ko meron naman po. Pantamiya. Yung mga patabi. Meron. Yung pangtamiya. Si Kuya Pedring may ano dun eh. May set yun. Ayun. Naiwanan ko yung sa akin, yung maliit. Yung sa akin nasa bahay. This is the emergency broadcast system. The CDC is advising that you stay in your home. We show up. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party. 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 We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party. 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 So, yun nga no mga mamba. So, to nakauwi na tayo. Pero ang i-check natin ay yung kung magkano ba yung total
na nagastos dun sa PC build na yun. So yun, wag na natin patagalin. So for graphic card, ang gamit niya is AOURUS RTX 2080 Super. Ang cost niya ay 41,900. So next naman natin yung monitor niya is AOURUS GP KD25F. Ang cost nun ay 27,690. Then yung SSD niya na ginamit is AOURUS 500GB na NVMe. Ang cost nun is 6,840. So for motherboard naman, ang gamit niya is AOURUS X570 Elite, 11,400. Yung casing naman na gamit niya is Corsair Crystal Series 680X, 13,500. So yung case niya is meron na siyang tatlong RGB pan dun sa harap, then isang exhaust dun sa gilid na hindi siya RGB. So dahil dun, nagdagdag siya ng isang Corsair LL 120 na white na RGB pan. So 1,830. Then yung build na to is water cooling. So ang ginamit dun is Corsair Hydro AIO RGB Platinum na 240mm. So dalawa. So ang cost nun ay 8,700. Then for power supply naman, ang ginamit dun ay Corsair 850 watts na 6,890. So for memory naman, ang gamit doon ay Corsair Vengeance PRO. Ang cost nun ay 5,100. Then Corsair build to, so yung keyboard niya is Corsair din. So for keyboard, ang gamit niya ay Corsair K70 na RGB. So yung MXSPEED, ang cost nun ay 8,400. Then for CPU, ang gamit niya is AMD Ryzen 3900X. Ang cost nun ay 26,950. So for ang hard drive niya is Seagate Baracuda na 2TB. Ang cost nun ay 2,950. Then yung build na to is vertical, yung GPU niya. So kailangan niya dun ng vertical na GPU holder kit. Ang gamit dun ay Cooler Master. So ang cost nun ay 2,530. Then syempre RGB build din to. So yun, so dinagdagan ng RGB LED strip. Ang gamit dun ay Deep Cool RGB strip. Ang cost nun ay 700. Nagdagdag din siya ng UPS. So, ang UPS na binili niya is APC BX650. Ang cost nun ay 1,350. Para sync lahat ng pan niya, kailangan niya ng fan hub. So, ang ginamit dun is Asus fan hub. Ang cost nun is 400. And syempre, para hindi magsag yung vertical GPU niya, so, ginamitan nyo ng BC2 graphics card holder. Yung jack yun. Ang cost nun ay 350. And then, syempre, para organize lahat ng wires niya, so, gumamit doon ng, pagsasama-samahin ko na, gumamit ng Signum cable organizer na 1,000 pesos. And then, Racksply Velcro, 110 pesos. Tsaka yung cable concealer management. So, 120 pesos. Then, syempre, kailangan ng papatungan nung binild natin. Tsaka yung, syempre, kailangan niya ng table. Ang binili niya is yung sa IKEA na Linmon table W. Ang cost nun is 11,400. So, yun nga mga kamamba. So, yun, makikita nyo yung total siguro dito. Siyempre ako, di ko pa alam kung magkano yung total.
So, yun nga no mga kamamba. So, dito na natin tatapusin tong vlog na to. So, congrats Cris at nabuo mo na yung PC mo at makapag-games na tayo. So, dagdag ko lang no kasi talagang hindi naman sa ano pero pinag-ipunan niya talaga yan. Kasi hindi naman biro din yung nagastos niya yan. Kaya talagang masasabi ko na pag may gusto ka at pinag-ipunan mo, mabibili mo yun. So yun, mga kamamba, dito na natin tatapusin tong vlog na to. So may part 2 pa. At abangan nyo na lang yun. Yung upgrade na ginawa natin dito naman sa akin. Kaya yun mga kamamba. Mamba!